So hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, papakita ko sa inyo kung paano ko nililinis yung aking makeup brushes and yung aking sponge. So yan. So guys, unahin ko muna yung mga face brush. Yan. Sa paglilinis ng brush ko, ayan yung ginagamit ko, yung aking brush and yung Joy na dishwashing liquids, halagang 6 pesos, meron ka ng panlinis. And isasawsaw ko lang siya dyan. Dito nyo hahawakan yung brush nyo, hindi dito. Kasi guys, pag doon nyo sa dulo hinawakan, may tendency na matanggal yung pagkakadikit ng brush nyo. So yan guys, kinukuskus ko lang siya, circular motion. Tapos ganun yung gagawin ko sa lahat ng brush. So yan, hanggat hindi natatanggal yung dumi, wag kang titigil. After ko sabunin, nilagay ko sila dyan kasi babalawan ko na. Pinipiga ko lang siya hanggat hindi natatanggal yung bula. Next naman yung mga eye brushes. Binabad ko na yung mga brush. Parehas lang dun sa malaki, dito hahawakan, hindi dun sa dulo. So yun dun sa may maliit na part ng brush egg ko, dun ko lang siya ikukuskus, circular motion, taas, baba, gilid, basta ganun lang, hanggat hindi natatanggal yung dumi. So yun lang yung gagawin ko sa lahat ng brush ko. Darating talaga sa point na tatamarin ka na, kaya ayan, pinagsabay ko na yung dalawa. So guys, next naman yung mga sponge. Yung tubig, haluan ko lang ulit yung dishwashing liquid na ginamit ko. Tapos guys, ibinabad ko lang siya dyan ng mga 5 minutes. So yan guys, nung nababad ko na siya, kumuha ulit ako ng Joy, tapos nilagay ko dun sa sponge, tapos yan, pipigayin ko na siya hanggat mawala yung dumi. Pagkatapos naman lahat ng ginawa ko, kukuha ko ng damit na malinis, tapos yan, ikukuskus ko siya, tapos yan, pipigain ko para matanggal yung ibang tubig. Tapos guys, ipipila ko lang sila dyan. Tapos kung nakikita nyo, yung pinagpapatungan ko, mas mataas yun nandito sa may taas. Yan, sa may hawakan, para yung tubig pababa siya, hindi siya mapupunta dun sa glue ng brush. Yung sponge malinis na, so ilalagay ko lang siya dyan din, sa may towel. Pagtas na lahat ng ginawa ko, hahayaan ko na lang siya dyan na matuyo. Air dry lang, yun. So, diba yan? Yun lang, gano'ng kadali lang yung paraan ko paglilinis ng brush. Nakakatamad maglinis ng brush, oo, pero kailangan yun kasi sa mukha mo yan inilalagay, diba? Tsaka ikaw yung gumagamit yan, so kailangan mo siya alagaan, diba? Yun. So, yun lang guys. Thank you so much for watching this video and I hope to see you on my next one. Bye!